Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak ko iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ten iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Okay, sagudain nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkain tayong Minerva, Anapolwan, Panakikaruba. Dear Manong Nemi, nakasaganan Manong Nemi nga pagyanan mi o kooperan mi. Di ginatang mi nga house and lot, iti ba sa nga lugar Manong Nemi na asideg iti eskwela, ken asideg iti pagtrabahuan ni Roldan nga asawa. Agkas kasara kam ngamin Manong Nemi tinabayag, ken marigatang kam launay. Napimpinas ti kunada nga agurnong ka na di pagkasaraam, urnong mon, tapno makagatang ka ti house and lot. Nabakan dyan detang house and lot Manong Nemi, tadi aking kukwa, addadan sa Mindanao, hanggang unay nga nanginaan. Mano, yung muna nga nang tandan kami tinapan ng dalos, iti aglawlaw, dahita nga balay, ken iti uneg. Ken muna maten Manong Nemi nga impa-deliver mi, nga implastar, dagiti appliances, ken dad dumapay nga sa pulan mi. Agang dimtengan ti aldaw, Manong Nemi, nga kinakuyog min ti maysa nga pastor, kaya dagdakam lang. Iti anang saksi, iti panang bendisyon, panang kidaw, ti pastor, iti panakabindisyon, dito nga malay, ken panakabindisyon ming agendeg. 5 kami Manong. Siyak, ni Roldan nga asawa, ken talo dagiti anak mi. Nagpapada da idin Manong Nemi adda iti senior ken junior high school. Kung na iti asawak Manong Nemi no napangkam kumawit lang ngayab iti karuba, kabayatan iti panakabindisyon ti balay, ken panakabindisyon mi. Ngayon saan kami mat kami nga nagsagana? Umat din sagana mi. Dahil di nalpasan di bindisyon, kapag isumat idin nga adan nakasagana nga pangrabyan mi, Manong Nemi kita nayaba ko na. Saan kami nga nangayapay Manong Nemi iti karuba? Tawang pita, mumi ka iti karuba mi. So ako nakiti asawa. Intun bigat laingin, di pa nakikaruba. Nga makiamam mo ka iti karuba tayo. Kinunakin ko ana. Nukas pagarikan, tamadlaw mo nga kasla, umaduyukin ka iti karuba, saan mo ipili? Ano mo tiramidan tarolan? Tapno may dapta ti pamilyata ka iti aglawlaw. Parang ko nalinak dito nga lugar, kas makitam. Na urnos, nga nadalos, digiti kalsada, nga dapat digiti plant box, na pintaan, digiti batbato, boulders, nga naipaig. Napipintas mo digiti balbalay da. Awan ti makita mo nga basura nga maniwarang. So, kas makita mo, ada sa Jayus, solid at segregation, pag-segregation. Iso nga itong palim, tama naktukasalitan mo, senut kapitan dito,
no mamamukmet mo no sesyon da akin sektor nga kagawad, okay? Ket baga mo digiti anak ta no kasta nga bakasyon. Nga saan nga basta makikaruba. Napintas ti ba nakikaruba basta lagi di amuto ti makikaruba. Ante unata yon no naatap digit karuba tadi da amut makikaruba no handa kayat ng entertainment karuba da saan nga ipilit. Iso nga ti kabigatan na manong nemi nga grubuhat siyempre digiti agama. Adalugan mi nga bukod, umaremet digiti talungan nakmida, nga itulod, idagas ti asawak, dagiti anak mi ti pagbasaan da, kalpasan na kitagtaros isuna, sadyay opisina. Kansiyak met manong nemi kabutatyak unay magustuhan ti panakadalos taglawlaw, sa adumanin digiti ruot, dadangamin mangga manong nemi ken abukado nga gregreg iti likod. So nga nagkay-kaya, kalpasan nga nakapanaw manong nemi, dagiti agama. Inasikasok pa manong nemi, tinabaybayan nga mula iti harding. Bising-bisi Aging nga masipsiputak manong nemi nga labas lang, alabas dito balay. Lumanin agsardeng manong nemi iti batog ti balay nga komit kita. Diyan malikas kaso at busy. Naging gaman ng naming dimteng di panangal daw, kaputad damat palatid dami tayo bigat, saan ako nang nagluto-luto. Kalpasan nga nakalabaag, kanagitay nagmurngan, nagitay agama, nagmurngan mi, salapay ko talikod, nagdigosak, saknangan, yupi-yupi na, idatad damang kong agdurbel. No kaano pa kahit ko ti maturog. Sumut ka dati makikaruba. Tulong timing. Ilugat ko ti rida manong nemi kit kinita ko sa sino tagtuturbe. Dati labas na labas itay. Gabuta awan nga tan nga anak nga tanga makitan di tarawara nga gububra. Iso nga imayan. Inasadgak manong nemi tigay. Abay ka di... Ay, karuba! Sak ni Mayang! Ay, sak met ni Minerva. Agbay may sakan sa. Uwenta napan opisina ng tay sawak sa agbalbalo mo tigiti anak ko nga napan ti eskwela. Mabalinti umay makisasarita, umay makikaruba. Mabalin, sige. Mabilang ti lugat ko ti basit nga gate. Rito ti gate. Sumreka, Mayang. Langan naman nung name iti medyo saan na nga inornos ti buok na. Kasi saan sabi ka nakadigos. Yung baka no, style na lang dito. Dumanong ka, Mayang. Ay na, naggasat kayong gimatang kareto yung house at lahat. Nalaka, di kami? O nga rin, nalaka ang kami. Dahil ito unang pagkamimanan mi. Kat into na ilako yo. Kat baka agdoble at triple at presyo. Maraparanggatan yo. Awan tiran tamin but siguro ng mga ilako. Dado ti balay mi. Nagabgapon nyo aya. Imbaga. Nagkaskasera ka mga min. Sugabon na nga na panunod ang mitibam. Gumatang ti house and lahat. Kat napatang kami dito. Tugaw ka. Sumayab ka mat. Itikas ko yung aming oras kat naruhama ka maturog Ay, babayaan pa na tuturog. Di aramidam kit di Minerva. Agtembla ka ti kape. Kapay, kape ka ti kasto nga oras. Ay, oran nga man nga oras. Narunan na imas ta kape. Nanatikapeyo ka di. Nagkaputi state. Oh, state side kaya umayat man. Alala. Nagaragata kita no ada nadadang nga danom. Baka na ibos na ibigat. Agitadang ka na. Baka no ada mabalinta nga ikapyad tada tayo tinapay, wano biskwit, wano awan sa tinaira na, Mayang. Mabaling kumat tumabang gumatang. Nagagatak mata karubam. Alang-alang kitak man, tamang ipapututak mga rutidanom. No saan ko pagustuhan tiriknak nga maturog. No sakit tulok. Saan nga dagas ti panagikaruba ang wrong timing met dito magkikaruba.
Di ko makit ite ko ma. Ite madama ko mga palang agdadalos ta, pinaster ka ko pinatulungan ako mga nagdalos. Iti makatempla akon manong namin dasar kon si Mang Batbat ni Sunang napangkimatang iti tinapay. Iti asadag nga tiyanggi. Apo, kanayo nagsakit yung may makakipay. Naimas. Masa bali lang nga talaga di state sa na. Nakaaduktig yung matang. Takil man kami dati kwartang ng hindad mo. Datulat suplina ni. Okay lang. Nusan nga may ibus sakit. Adan to ba't sang pitanig kita anak ko, parang kayat dati meriendan to. Ibusan ta. Nusan ta may ibus. Mabaling ko ba't ngayawid? Sa bagay. Kit kumusta kayo na asawa? Ure, no, saan kami lagap apa? Awan ba tinaputa ka pa nag-apa ni? Gagangay lang nga adar kita sabi nga pagkinawatan. Gagangay tayo tat relasyon. Kit dikit anak yung ay. Ure, no, nalalaing da. Dahil taon na iti pagyamanan mi ang kasawa kapag napas nagdagit anak mi agbasa. Kaya na makapagtitinulong da nga kakapsat. Kaya natulong da ka na kita trabaho ito ng tibalay. Apo, agbaling ka nga ng model family, ano kasta? Wan, o rin saan agbababae iti asawa. awan ti amok, ganda na maramid. Tukuhet, hindi ka kasta nga mga opisina, nga guwapo, nga ti kotse. Imposible ko na da nga awan chicks da. Agdalay ka kiti asawa, sisaklay. Diyak man mabaybayan ti bagi. Ket si kamayang, ada asawam, ada karpintero, anak nga rod. Napandamat nagbasa Sino pa kaduhayo di balayo? Kaduga nga ka bakit? Maturog siguro ita. Ewan na, kasi di pa nagturog na. Agring to no alas 3. Agubran dumat manan. Iso tagtrabaho, gububra. Ketuan ang sige no kumasyak mga raod. Anong ano to bubram? Makikaruba. Itay bigat na panak nakikape iti ayan daan-an. Itay pumanawag sa diyay, limabasag ditoy. Lumabas-labasag ditoy. Kitay bandam-damap, tiyempot merienda, napanak itay ang damilet. Pinagbiriandanak. Nagawit ang midlang at napanak mila ng aldaw di balay, kalpasan na, nga nakapanganak, imayak ken ka. Kabang pangan mo, may ka dito? Uwain. Kapingarot nga kape ka manin. Nairwa, maktigas to. Sa naimas na ginatang ko at tinapay. Makaturog kan sa. Alam, madamdaman to nga maturog ka, kontrolin pa lang, taado pa lang, tigitiraskan nga pagsalitaan ta. Kastoy, ti pa nakikarubak. Panakikarubam. Amom nga minakit man nakikarubak. Isubaba ba? Iyam-amukan to karikit ikaruba tayo. Iyam-amukan to kadaanan. Iyam-amukan to kada milet. Iyam-amukan to kada ani. Ni Tesi, ni Susi, ni Adu. Kahit mo sawan mayang. Masursur mo amin nga balay. Idi, masursur ko amin na magpakikarubaan. Ngayon, apingarod nga saan ita nga ado. Adumat na kita isnabera. Adumat na kita, kunam lano sa sinoda. Naging lalaing da. Ado na kita makagurang ka. Kaguradak, matmasmasol ko. Simisik ka no, tibiyag di sawali nga tao. Iti pa nagsasalita ta, Minerva, at agad inistoryakon ka, nabiyag ti sawali nga tao. Nawawan, tsak lang ti istorya. Nakam nga gasawa, dagiti anak ko, ti katuganga, dat lang. Diyak mat isistoryan ti biyag daanan, biyag ni Milet, kanda dumapay. Baka ito sa barit pang istoryaan. Kapag nga kinagurada ka na kita daduma, di daamot makikaruba. So nga si kami na ba, isong imayak tapno, iyam amok ti bagik, kahit kut makigayam ken ka, masapon nga di kita kakaruba ka nagkakayam ta. Sa bagay, yung amom, ni Milet.
ahead. Kung naman nanuawat sa salita ang tibiyag sa bali nga tao. Lagat kaya may istorya nga rod. Anang artis pag-istoryahan. Tano saan nga digiti amok nga istorya. At may panggap kinimilan. Ay, no. Abay. Baba mo. Ang mga no, idano mo't sa bali. Sana kagasta may yan. Kaya po. Abay, makaturo ka talaga? Na nakaturosan. Ay, may saping nga oras. May saping nga oras paturo ka ito naman. Isang sangin dito yung magkikaruba. Nakunak tinakim kumano. Nusan ko lang pang panutan nga damon at magkikaruba nga malatiw talaga nga makasawa ako manmano. Namuna tani. Rugyan naman yung istoryahan, di ba ipanggip kinimilet? Amo ni Milet. Alam mo, ituloy yun. Sanang interesado. Aman! Interesado ka. Dahil ito yung istoryakan ka. Kahit mabalim mo nga amirisen nga sa mo nga tultuladan. Abi ni Milet. At lalaki na. Susapo, narikad natin sa salitaan ko. Stop. Isarating mo. Susapo. Amo, no mapanak sa diyan. Ay, nakasagana nga nakaseksiksi. Kahit ada urayan na. Yung bagamang saan nakangarot nga papanawad. No dado makakit papanawad na. Nga mamom. Bla may leg. Padasem nga saan nagkasarita. Padasem nga papanawad na. Padasem nga kontrain na. Agibulag kinlakay mo. Gamot ato kita makikita nga mading arawid mo. Kuna ka. Yung magpeso. Nagpeso. Kahit mo sa wenda dyan lalaki, duwanda na namin sa mga balay. Oy, magmag na dyan ko. Ada sekreto nga pagpagnana at ilikod. Anong oras ko naman? Anong oras? Kasto yung oras. Mada-mada. Diyos ko. Abay. Madi nga sa salita, tibiyag ti pada mga tao. Nangaroon ng sangong susto. Abay kumati pa nagkurang kanyak, sangong susto yung magbagat. Mabalim mo sa pati doble ang temblat kape ya. Madi unay na sobra kape. Namurumurayan ako. Di ang ka maturugan. Dito ulit na nag-istorya. Ano pati kahit mong istorya? Ni An-An. Nakarkaro man ang dato ng An-An. Saan ko lang kahit ating ganyan yaman ng istorya? Mayan. Ama, naapit na sa dato, maka-adult tayo. Dahil aramid ni Bilet. Saan nga rumbang aramitan tayo? An? Talagang saan? Ni Mat An-An, dato yakit ko. Ni An-An, naganakabalasa. Ti makadakes. Masikugmat manin. Sa malimot man nga aman. Ay po na inaya. So kung kunak yung kunak at irak mo manin deta. Paputot kanto manin. So nangat ko awagan deti baby maker. Dito lugar tayo. Sige. Awan ka dito aguro oring obram sa balayo, maya. Awan. Tadama dyan katugangan. Awan trabaho. Dati pangakakita kumat kwarta kasta. Awan. At nagagat mo dyan asawa. Karpintero lang dyan asawa, di ba? Kawan. Manulat sweldo na. Anak mo yun? Upat anak ko. Apo. Bagman na mabiyag. Di may sala karpintero. Nabiyagan niya. Tatalot anak ko. Kat mga opisina at asawa. Ada may basit nga business ko. Nga madamdama. Kat mapanag to agi-deliver. Agi-deliver? When? Mapanak gumatang. Kada di order da. Sa ko deliver nga dagos. Nanatlugan mo ay. Dada, scooter ko. So, awan tayo turog ko. Bakit no? Nagsakit yung ulok mo sana ka naturog. Nalakit nakaroon na tayo turog mabit.
Kaya nagsubliak tumanin. Mabaling ka din nga, kilang tumas sila di oras. Kahit mo sa wine, no, pang after lunch, madikin ka, madita maturo ka kay. Pag gusto mo katarik na. Anang ti oras. La. Umayak tumanin. Umuret, aliklikak after lunch. La, hinakon minar pa Thank you ka di merienda. Kaya natin saan nga naibus kang tinapay, iawid kon. Itad kon to karagit anak ko. Thank you. Pangunahin. Damong umay nakikaruba kanyak manong nemi. Ay, nidisturbo na di turog ko. Yung padasak man hindi. Kadem ko labit. Apag bit laing. Madinusa nga mapagustuhan tirik na. Napagustuhan nga tama ti 30 minutes manong nemi. Panag nagdigos, nagrubuat. Napag na sinakayat ti scooter ko manong nemi. Diyanak pa nga nakadayo, idi adamang sada kanya. Karuba? Hi. Ay kakaruba tayo. Pasensya kayo na. Diyak pa'y masangot tikwa. Kung may makikaruba. Ngayon, adan to sa bali siguro. Ay papanamaya. Gumatang ka rin order da kanya. Adan kami online nga business ko. Sa gayam ni Anan. Nagkaputi na balayo ni Mayang Ay na, nakaro na dyan. Habo in-entertain na dyan. Nakaro na dyan. Ay, nagmutayan. Minerva. Siya mo ni Anan. Siya tumamat yung may makikaruba. Sige. Sige Kadadapay mo pa na. Alawan, Minerva. Umayag tumat makikaruba ka. Ang tunga tamat ng oras ng may dadya nga Anan. Kinpud nung ata, di ko na. Ni Maya. Nga na, masikog ko na nahaman nga masikog. Kadamkat ka na. Baga natin nga masikog man, di ba? Ni Matmilet, at damagbang na jili ko di balay da ka lalaki, amang kalkalungin ko na. Nagpeso ka na. Inot yung matibalay da ka milet. Ay, tila masarsara ka na karuba. Nagagata nga ako, manong nemi, inaisursur ko, kadagitay, dati matlang nga sukik. Kaya daman ngamin manong naming siyak ti bagalahan da alalis to. Imbas nga pag-order da, mabayag pa, dadya kat once nga imbagadan, ako pa may isang oras, adan. Itabigat ka nag-order da. Hindi makaawit ako manong naming pag iso nga pa nagkuri-kuri manin. Isumot manong naming ti uyumay ni Anan. Ay, Minerva, kumadre, karuba, mayakman. Ikit umay ka, sumurit ka. Anot ibang bagaday di nga mayang ka. Amokit. Paset na kaligiti ibagbagan, nukasta nga magkaruba. Awamet. Awanti may pamangkan niya. Awamet. Imposible, Minerva. Kahit mo sama na protektaran ni Mayang. Among kadida di nga Mayang, kaya usot mang dadadail ti pamilya di kita karoba na. Mabaling ka di, nga, umay ka tulong maminsanan ka ni, oras ti pa nagkuri-kuri. Dandanit sumang balitan na kita anak ko. Nga sumang patumatan ti asawa. Kasi na di mo mansabot amot makikaroba, no kasta. Amok, ngayon no tempo ti trabaho, agad trabaho. Kasi ka, awang ka dito na sa kanya trabaho niyo wala yun. Awan na dapat ni Nanang, at dapat nagduduang anak ko, nasingpat dapat. O so nga awan ti ba obrak. Tulungan ka na. Tulungan ka. Hanin nakababayin mo. Hinto na nga nung araw, parang ganistoryata. Umay ka tinapintas nga oras. Anot na pintas nga oras para kang ka. Sakto lang yung tumay di balayo. Talaga? Uwan. Sakto lang yung tumay di balayo. Tsaka kami amo no, anya talaga ti oras na pinas kanya nga yumay mo Dahil saan ka makadisturbo. Ano na? Dahil saan ka makadisturbo ko na.
nagbaling nga makadisturbuak no kasta nga magkarubak. Depende kami di oras. Lalakad do di mo kaya makinistorya ka niya kakit. Inakon. Tinalyaw ko nga kumuskusilap ka niya. Lalakad din ni karuba ya. Dati damo ti oras sa panakikaruba. Nakasangpeten ti pamilyak manunemi kat syempre nagkarami din ti assignment di kiti anak ko. Tulungan na ko ti asawa kiti kusina. Erat napintas nga aramidan ti talikod. Mulaan ta. Rogek to yung tumigatag mula. At nagidatang ko bukbukel. At damat nakita kita nga mabaling kong pagsukay. Aw mat problema ti danom. Damat gripo ti talikod. Kat kumusta ka nagmalmalim? Ay na. Orela duwat imay nakikaruba. Sanga sikat naman. Isuda. Imay dati yung hanggang nga oras. Tay may sa after lunch. No oras ko mga maturo. Ay sus. No muna ta nagpatempla ti kape. Nagpagatang pati tinapay. Inyawid na pati ato ka tinapay nga. Okay? Dede mat may sa. Arig na kapampanaw na ito sumangpad kayo. Umay ti oras nga. Sus. Alakit anong nusam na tayo da. Ang mga nasubsubukan na ka lang no. Kasano ti ugali man. Makikaruba. Baga kagawa ng umay kanton maminsanan. Ito kaano ko na napindas ka oras mo. Kunakbat ang sumbat, tsak tulaing ang ti umay. Kalbasan manon na imi ti panang rabi imi rimuarte asawak. Papanam? Amo ko na sa dinubanay ti kapitan. Pakajak tuman masango na bigatan. Masamol mo lang ang kortisola ka. Kani kapitan. Tapos nagkasta kita. Agbalin nga residensya dito. Ito song pati asawak manong nemi atot istoryan. Ay, ni kapitan. Ato di kita imbaga nga masapol nga liklikam. Sino ta? Mayang, milet, ken an-an. Mayang ken an-an tinamamukon. Jadi ito ta ni Mayang, sinarita na ni Milet, nga ta kanong lalaki na. Ay sus. Di kita kang kanayon kanong masubbinaan. Nag-aapa di kito eh. Kati, nagpipinadakas da. So na, hamong iramaraman ti bagim. Tamangan no, into no, iwaras dati may panggapkan ka, pagibagadamat ka, makilak lalaki ka. Ano nga tiramide? No, umay da, entertain na mi dangam sangag bayag. Ay, matinsama dati mayan tayo. Mayan. Amom lagi diti, aramidam. Sige, makikisama ka na kwa. Ngap, numasakta kita kas pakarigan. Awan ti maramid ko. Sige. Namimbita sa aramidam nga, sikat mapandumanon. Tapno amo makontrolin, kada amo di oras nga handa may disturbo. No sikat mapandumanon, sikat dumalatag pakada. Kaya, di ba? Umayak man. Dala siguro 5 minutes to 7 minutes yung pakada. Tapno di kasta, handang yung baga nga, di umamot pagkikaruba. Ngayon na sudot umay, sigurado na ita, abutin na tiduwag yung ganit talong oras. Kat no mapangka, sa da umay, ikit papanahon midan, ay, imayik itay na ka umay na tadobrak ko na mo. Ay, anos lang. May dapto tumatlan ito kasat ito. Ano ito may panggap-garot ng kapitan? Ito yung magana. Kita, adat naganta yung ti barangay. No ada man ti obligasyon ti tunggal bumarangay. No ada meeting, mapantay meeting. No ada maabuluyan, nagabuloy tayo. No ada uplandaros, magkidalos tayo. Kaya natin kung ita, dalosam teglawlaw ti balay mo, hindi mo sarsalitaan ti biyag ti karubam. Dati nga pinutar nga kanta ni Manong Nemi, dahil siyak kan di barangay ko. Dahil dyan, ti panggag ng kapitan.
At dama di kita ay mangsarsarita ti mangbiyang ti biyag ti karuba na. Makalawas min manong nemi. Idi tanimat milet ti umalati di ti balay. Good timing. Kabata at the 30 minutes ko manong nemi nga bakante. Yan. Nga kasarsaritak lang manong nemi di kiti customer ko. Nag-doorbell, napanak. Hi, Minerva. Amo mo na? Naamwa ko na tinagan mo. Naggalisto nga nagwaras ti. May papangkata kayo dito nga agnaid kayo dito nga ta kayo tinakagatang dito nga house and lot. Mabalin ti sumre. Sige, mabitlahin. Pinagtugaw ko manong nemi, pasensya ka na. Medyo aday raprapin ko nga teteksan. Okay? Okay, bakit nga? Okay, aping nga niya. Iba dito yung daan-an ka ni Mayang, kadi? Ni Mayang ti mo na. Sa ni Anan. Kada istoryada may panggap kanya. Mat, posible. Amok to ugali di kita. Kang kanahin ko nga ibarangay ida. Kung sikat ibarangay da. Isunod ibarangay ko. Ano sa sarintahan dahil may panggap kanya. No anyaman ti sadyo ang pagkikinaawatan. Milet, sandak ko may ramaraman. Sandak ka matkinamaraman ka, agsalsalud-sudak lang. At akalintang mga baga nga awan. Ore adda, bastawan. Hangin baga ni Mayang, na dalaki, tadakari. Patpatag sa naklang. Hanangin baga nga, amo na di oras, nga iyo may di lalaki. And dili mabaling suktan dati topic. Ken, at dapat 50 minutes. Si kamang pala ti karubang, alimitaram, ti panagisarita ti karubang. Kapatid kami ti oras para kanya kay. Adere kita'y naskin nga aramiden, ti panakasayang ti oras. Inikang ka lang ti 20 minutes. Nakaroon. Hanggang ko ang gura milet. Naisdistrubo ka, kasta. Baka mat no umalato ka sa baling nga karo. Bakit? Siyak ba't sarsalita? Sana anak asas ka ni Maya? Okay lang, mading aramid ko. Ore siyak. May magbagara dyan nga Mayang ang dalalaki. Hanggang mo ito na ta. Dahil dyan nga Mayang ti ore la dua, ti mangkalkalungking ko na. Nag-interesado ka na kitang istorya. Si Kamet, di mo pa yamot magkikaruba. Di ka pa agpamirianda. Manong naimit at no saan nga adda masaodi kiti karuba kas ingkarik kini an-an ini nga siyak ti dumanon kan kuan. Napintas nga oras ko manong naimit pa nagmimirianda kinapudno na nangitugo ta siyak ti nagpamirianda kada kuada. Naranak dito'y manong naimit ni Maya. An-an, Mayakman, oy Minerva, ano rin tapit-bit mo? Merienda. Ay, pagkisura. Adal ni Mayang. Siyak, iti ibagbaga na nagpamerienda itang niya. Nakasaka na. Imbag man. Sikaman natin makikarubang. Sikat mang itukot ti merienda. Barbarin ko na. Nukastan tumataramidan nyo. Ano ya?
mangipauso ak dito. Dahil makikaruba, isot mangitugot iti merienda. Alakit, barbareng adan tumat may ranrana. Ito no siyak tumalati dito balayo. Ang imdo awan agad sikan tumagsitag pamirianda. Nakamisuot ni Mayang mano. Apay nakamisuot mo dato'y nakikarubakas kanya. May panggap ngamin na ito kinimilan. Di pagsasalitaan. Amo, agkadwa kami kini Mayang. An ken Mayang agkadwa. Nimilet ti kalablaban. O anak nagsalitaan nyo, edi kinimilet, edi may. Damdamagan na, no anyat ibagbaga ni Mayang, ili imay sa dibalay. Kada na matimbagam, sinuludsod ni Mayang. Awan timbagam. Tasana kakasjay. Nga no makikaroba ak, no anya man timbaga di karobak, may panggap iti may sa nga tao, saan mo ibagbaga? Awan, kunak man nata. Ay kasta. Saan mong imbaga rin imbaga kang kainin? Nga, at kamalalan nila kayo na? At kasiyag ang bagami di. Anak timbaga kini. Timbaga mi di, kat adad mangkalkalong kinimilan. Ay, umbaga baga kakasta? Timbaga kini, nila kayo na tadi ada babae na? Oh, si kamang palang tingdamdamon dito nga agkan sa bali bagbagam. Siyak ba yung tinakabaso? Natatimbagam kini Milet? Nga isunat at lalaki na, karkalungan da? O, nakastagin baga. Oy, si kami na ba hanggang parpartot siya o? Natati mangpapaapa ka na kiti kakaruba? Gabuti ba di nga may dandanon? Awan tindandanon ko. Edi sa lutsudan ni Milet, no anyat iba't badamag mo kanya, awan ko na. Hang ko yung baga, timbagam, nga damang kalkalungking ko na, itapaglipakam. Halalalag, sabi niyo, Retan. Umad ngamin Mayang, apay, darat kanunungam, may Minerva? Iti dati nga ibagbagam kanyak no ka, katadamang kalkalungking ko na. Hamumat ibagbaga kanyak nga nila kain natin at babae na. Kadi, gawin. Di siya hamu ma-maintainer di ipatpatamag mo. Siguro. So nga mo kagawara ni Minerva. Napintas kit di naramid na ko na nga awan ti magbaga na. Awan ko na. Alakit na siya. Sorry ah. Alayin bag at amumtik sorry. Alang rugyan na hartang merienda. Kit ne. Madamdama. Agawid akton. Kit siya kamayang. Di ka agawid. Kinabi ko masalsalusun agawid ah. Kaano ka pa dito? Kinaong bibiyang mo ano kanok dito? Ano kaano nga umayagit iso? Kayat ko. Tunano nga gawid akin iso? Napaunay ka naman niya kayang. Apaan mo dati karuba? Talaga kasi may pagkana. Gapata nagpamilyantakan. No kaya't mo, iruwar ko ito, inum ko. Kinang ko nga, amot nga naimas. No siya sino pa nagpamilyanta, so pwede makabaso. Nakaro din. Alak mo't lang dito, buti at nagipulang. Kaya alak mo't lang dito, nagyan ng tiyan, tigdurito yung kasuman. Lain akon, waning kan. Kaya oray nyo latang siya, tumay na ko hang kayo umumay. Naruna no, hang gusto nga oras tumay kayo. Kasta ti klase nga makikaruba. Ipalit mo no anyat oras. Amo, ti pa nakikaruba, si Minerva, ura niya nga oras, no talaga nga amom, ti makikaruba. Awan sakit na siya tapag tungpalan, ti kasto na kunak tinakam kumano. Damok ti makikaruba, kasi siya tinapasama. Damo nga na makikaruba kanya, nakaadado nga, chismis. Ay, biyag. Ito kaya lugar nga sa awan di kito nga chismosa kanda na. Makikarubang ta sa nga napindas sa pang-oras sa panakikarubang. Nibagak manong name iti asawak tinapasamak. Di saan ka lang ardo ng dumanda nun. Bayam latang nga sudat mo ito eh. Tano, panagmi-meeting to, sigantot ibaong ko, nga matanda. Kuno saan? O danto plandalos,
kada ka nung maudi nga Domingo. Kada tumay nga Domingo. Sigantot mapan. Ada to nga taman timangig ko nga chisbis. Ito kasta. Kadkasta nga rin tinabasamak manong nemi imatendaran. Danagan ko sa jay. Dinagan nilakay ko. Siya ka po tinang isono kinilakay ko. Ay si ka ni Minerva. Damo nga karuba. Lumugar dito eh. Lakit na siya at unay. Naibagan sa ni Kapitan, di may pagngapkarag ito yung aktibidades di barangay tayo. Siya aktipan ng ka-sityo head. Tada ito yung sityo tayo. Sige, Rurgen na Dagdalaos. Guwawaras kayo. Dito'y kayo. Ijayo, guwawaras tayo. Pumanong dito ko nga nalilaw. Nagguwawaras kami ngagpaiso. Damo. Ko ang kuna, ada lugar nga pagtitipunan dan ko ng data. Pangig mo dita, di chismis. Di makadakas manong nangig ko. Nangig ko tinagang ko manong. Siya ti pagsasaritaan niya. Hindi kitak no sa sino manong naimi, di kito'y dua. Ni mayang kinian-an. Imasidag ka kadakwada. Naging dadalusak ba tang imasidag? Hoy, takari. Stay. Sisindi. At dan sakit din ang ko ito nga nagang ko. Ada ka din bagala tayo, ada ka din ang dinakamatita nga Minerva nga nagan kakadwa. Ada ka din? Ni mayang tinagsaludsud. Awan mat, tinangag ko nga Minerva nga nagan. Apay Minerva ka dinagan mo, kalugaran. Awan, kasla sakti sa salitaan nyo. Baka nagbindot ka lang. Mga bagay ba, no, aday magbaga kita yung mayang. Minerva. Naman ko na, anan. No, handa kang hatak-takamatin dito ay Minerva. Hanggang umumay. Api nga minimay ka ito kitagtsatihan mo. Nagdadamo ka ito, kalpasan na. Bayo, sulangas na. Masulwangasing tipaglantagan. Kada kayo nga eh. Nagtitipon ka dito eh. Humot sa baling araramidan nyo, basta agabot, tiroot, agchichismis kayo. Hoy! Saan kami nga chismusa? Nangagmanong name iti sityo kayo. Hoy! Abay na! Dito man nga kabarbaro nga kakadwa, karupa tayo? Kasityoan tayo? Ibaga nakita nga chismusa kami? Agchichismis kam ka no? Grabe nga nagtitip nung kayo dita. Kaya talaga kaming dati nga araramidan nyo. Alagawaras kayo! No? Ano da nga kanunungam dito nga kabarbaro to? Nga lugar? Ngamta kami nga kalugaram? Ay, mayang, amukan, takay kanian-an. Di ko matuladan ni Milet nga na dyan eh, napasnek, pa nagtrabaho na. May samad na nga ginadalaos. Nasladyak ka mo, nadamang karkalungin ko na. Nakaw, manunim. Na yung matangak, pa nagpipanangat na kita talo nga babae. Kakaasi manong name di sityo head ka ng anawa ka nakuwada. Nagtungpalan naman nung naaldawan kami nakaringpas. Ito yung dalosan mi. Kat na ibaon manong name dagiti at alo nga babae sa barangay hall. Di sityo head manong name di masadag kanya. Minerva. Wala po panglakayin. Sikan sakit ng rugyan, di apa. Kung amin, nangig ko dinagin ko, na dinakamat ng sakti sa salitada, papanglakayan. Kaya dinaman ko, noan niya, apay. Kapag libakan naman. Kaya, asya. Nga, chismus, alad, imbaga ka nga chismusan. Handamat anugutan na dyan. Naging ka na nga, dinakamat damat yung tinagan nga milet, niimpangig damat yung tiya mading damag, sungas dyan. Ay, dahil ang arti problema ka rin talo eh. Kang kanayon ta nga maiaban, barangay ko. Nung muna ta kapurukan da ida, kasityon da ida.
Dagita rena, dagita sismosa, katag apera. Nga karuba. Imbes ko mga makatulong dati karuba dangaan. Mariribok dagita karuba da. Kidam kiti ramraman da kan. Kung nga rod. Kasi nung agnakam ka na dagita apo pang lakayan. Ano kati pa dagita dumang activities di barangay, munisipyo. Kasi to kada maudi nga sa Domingo ti bulan, dalos, malaksin nga dari kita'y purok meeting, kita'y assembly meeting siya. Ewan ka diti spiritual activity dito lugar tayo, pangalain. Adamat simbahan dito adamat di mapan makimisa. Ngam kaadwan na nga talaga tigitay ba? Aggoomong, agchisismis. Awan ka dito mga sasang kati Bible study. Awan. Anta kayo, ti pamilya. Mapag kami mag-isab-samba. Dinuming ko rin, kukuyog kami naman. Mabaling ka di, apa pang lakayin nga, mangiset tayo ti aldaw nga ang ayon tayo ti Bible meeting. Awisag nung ka rin ti pastor, may ngumitoy. Bayam, ipakamok to ka ni kagawad sektor eta. So may pakamuntungat ka ni kapitan, pagsasalita doon to jay session da. No, may kanda ti pamalubos nga adamaang nga Bible study. Panglakayan, no may panggap kinapo Diyos, oray no, santa yun nga ko. Ipagpakamu pa kada kapitan, kung hana ka sa pulamat lang, tamang mas tao da, tatun to kita gomong, sa bagay. Ororay ka pa panglakayan, ha? Sige. Bagag to kini kagawad sektor. At no anyan ko na ni kapitan, no ipalubos na, agad na siya tunay. Tanang siya tunay nga talaga. Imbes, nga dagiti agpag-uubungan kat agchismis da, ag-uumong talaga nga dumungig, tisasaw na po Diyos. Bagag na ito nga ba nagiti asawak manong nemi nagtungtungin. At da istorya na kita nagta. Rugyaman. Daddy, dito istorya may panggap ka na kiti kaeskulayan yung kalugaran tayo. Pati na kita anak da, mami. Kahit naaringan da ka na kiti anak, ka na kiti inada. Nga? Agsasaw ka na kita ko. Sa nga husos to. Tanot mo sa dadya ina, kat mangmangig na kiti anak. Idandanon mat na kiti anak, di mangmangig na kiti inada. Ada saritaan da, ada istoryadan nga, ada iwarwaras da na may panggap ka na tayo, nga pamilya. Ano ti warwaras da? Is na pera ka kano? Di mo kano amot makikaruba. Tana adda o may makikaruba kang ka, di mo kano kayat ti madisturbo. Nung si kamat ti mapan makikaruba, gumangganat kang agawid. Samot nga dagas nga salita na dyan. At siyempre, no umay na ti taong makikaruba kita saan gusto nga oras, makadisturbo nga talaga. Hante nga entertainer. No mapantamat makikaruba, limitan hante nga dadya oras, tapos saan na nga madisturbo. Wala nga magbalimbat nga. Kang kanayong kakanong o gumangganat. Tapos laawang ganas mo nga makisarita. Talaga nga pangganas ko magsalita kada kita Hambag nga nasisita nga salitaan. Barbaring no maaprubaran na singasing mo. Nga imbas nga chichismis na kita gomong, agdingang talangin ti sasaw na po Diyos. Hindi ito nakasarita ka mismo manong name iti sector head. Sektor, kagawad sektor. Iman nga mismo dito balay, manong name. Ay, kagawad. Nakagawad na kan sektor ito. Hawain, kabsan. Fidel, minar ba tinagin ko? Nimat na kayo ko ito. Hawain na. Roll time. Ika,
Bakit? Mangitsaga na kati, pagsasangwan ta kada kagawad. Orisarin. Hanak mo unang bayag. Napita sa unay ta, dakay to'y, nga nangilong-along deta nga aktibidad. Kinapudno na, deta ti may sa iring, panggap kong mapasamak dito lugar mi. Agbeso nga da, orila doha simpaan tadtoy. Ngayon, mamano di kiti mapan, sa may sa, musli ka di kitay sumsumur ti simbaan. Iso damat ti, adadang mangrurugi ti chismis. Chismisan na pa ni Father. Ako. Iso, awan di kitay, kinapas naglaonan nga, sumuknal, iti balay ti Diyos, kaporti kas dyan. Kakaiso ng adamapan, makimisa, na ni Father, Domingo, dumapay. Chismis na tumat lang kalpasan nga, malpas ti misa. So, kung namin nga rugat, anal serbi na nga rod, nga makang gatan yaman nga sermon, noon ta. So nga, nabinta sa una din sing-hasing yo, kita nakasalita ko ni Sitio Head. I-schedule yo. Kit ko na tinapintas nga schedule. Rabi iti Sabado. Tap na rikas na, kit ado na kiti maka-attendar, dati kabigatan ng Domingo. Data lang ado na kiti construction worker dito nga no Sabado, kit takainom na. Ngayon barbareng no, liklikan na pala at uminom. Nga, sakbay iti Bible study, maligdikan na pala uminom. Anak ka dito nakapintasan ng oras no ka. Arang Roldan. Minerva. No, lipas ti panangan, medyo rabin, mataw ka, no? Kagawad. Numat pa, sikbay ti pa nagkukuri. Akit, ato tangaw may. Anang arti na pintas. Kalpas na ti panangan. Ore marabiyan tayo na. Basang oras o manain dahil. Alas 7, alas 8. Naging at alas 9. Baka nakainom no ka, nagiti construction worker. Kaya nakainom dan, kagawad. Nagiti asawa dan na tumay. Nagiti babae. O sige, alas 8. Iti covered court. Iti sitio tayo. Okay? Dakamtun mangi-prepare ka na kiti babaling tugaw, katalamisan. Idita mo manong nemi mabilbilang lang dagiti umay. Sapsapulit ni Mayang awan, ni An-An awan, ni Milet awan. Manong nemi nakasarita ti pastor ket kinayat na ket siyempre ini marugyanen manong nemi adda kami bat kasang kapamilya. Siyempre inya mamok ni pastor kalpasan na naangayan ti kararag. Siyempre ni pastor tinagkararag. Sumnik tirik na manon nemi dagiti naramat ni pastor nga paset ti kararag. Sapay kuma tamalawlawagan ti panun tunggal maysa nga dumngeg umawat agtungpal ken agtalinaed na apo Diyos iti puso kitrik na. Kalpasan ti kararag manon nemi nagsahudsud ni pastor. Anat na ganda ito Intayag na dyan, Biblia. Amuda amin na. Biblia, pastor. Bible. Anat linaon da ito na Biblia. Nakikinita na. Amuyo ka di noan niya ti Biblia? Iti Biblia, dito'y tayo nga mamamo ni Apo Diyos. No sa sino ni Apo Diyos. Siya sino Apo Diyos? Naling damay. Iso tinang iparsuwa iti langit kandaga. Good. Manong nimi madlaw ko nga napas ti panagdengig dagiti patanda. Imo na manong nimi nga ti topic ket may panggap iti Bible. Nga ditoy ti pakamamuam no siya sino ni Apo Diyos binasa ni Pastor iti
dagiti libro, anya nga verse, anya nga chapter. Kaya nga nagtungpalan naman, no anya pa'y iti mabaling nga maamuan iti Biblia. Ti Biblia, dahito ti libro nga pakaamuam, pakakitaam, pakabasaam, ti amin na kayat mo masahin. Tadito nga naipempen, dahil ti amin nga bambanag, sakdan, iti lubong. Iti si marunong nga Sabado, manunemi imado. Adan, daan-an, milet, manunemi kinimayan. Iso na lang ta, nagkaabay da an-an kinimayang, idin ta adoyo teyan ni milet. Manunemi. Iti si marno, karita, kat may panggap. Kinapo Diyos. Siya sino ni Apo Diyos. Siya sino kakengkuana. May panggap iti religion. Na kayo, anat religion nyo. Anat kahit asawan ti religion. Ada mangibaga katoliko, ada mangibaga kastoy saksi, ada mangibaga kastoy. No kasta, no katoliko ka, anat obligasyon mo being katoliko. Mapan kakadimat lang makimismisa. Agtung edmat, yan nagsaludsudan ni pastor. Juan, pastor, mapan makimismisa da ita. Ang diyo nagtisimba, nagtisismis da. At na nagkun. Remember ko manong name iti nyo. Dito yung met ng lawlawag manong name ni pastor. Di amin. May panggap iti panangibaga iti saan nga susto. Panagulbud, panagpadpadakos. At akabat na dito ay manunemi. No, asino ka iti Diyos. Yan. Ti religion, dito kat iso iti panakirelasyon ti tao kaniti Diyos. Sana dinamag no siya, sino ka ginapon Diyos. Iso tinang iparsuha kanyak, pastor. Pinarsuha na ka lang. Pinarsuha na katapnuan niya. Tapno agbiag dito lubong. Anat araramidam dito lubong. Ada nang ibaga. Agtungpahal ka dagiti bilin ti Diyos. Agaramit ti kinaimbag. Saan nga makiap-apa. Saan nga mangpadpadakos iti pada nga tao. Saan nga pumatay? Saan nga agtakaw? Dagiti sa nga pulo abilin. Anya pa'y? Saan nga pakibiyangan ti asawa ti karuba na? Datat imaduman ng murmurs. Ato ba dita? Kalkalugan da. Kada makikam-kamalala. Napasagidan sakit ni Milet manong name kat pimigre. Sino siya? Oy, pastor, ang iso da kita kumakim kadeta chismusa. Hindi ko natakamat manong name iti panakikaruba. Binasa mismo ni pastor manong name iti libro no sa dino nga masarakam iti chapter 25 iti verbs verse 17 kunan. Di mo ugalien ti mapan makikaruba akang kanayon nga sika ti makitkita kaamangan no diya karuba mo ket mauma ket kagura na ka. Duman ni manong name pa nagtitinalyaw da. Amu da manong name di kiti makikaruba na saan nga umno makikaruba. Di pagpintasan na manong name umad-ado di kiti umatendar. Aging ka manong name nga nabasan amin ni pastor manong name di kiti nasken nga mayamuna. Panangipagana tos anya ti Biblia
Sino apo Diyos, ang relasyon, Diyos kaniti tao. Nuan niya di kiti obligasyon ti tao iti Diyos. Naging ka, manon name nga na istoryanan di may panggap karig na dumo-dumo ang doktrina. Eh, magana manon name kakang runaan nga doktrina, ket kararag. Asin daw di kita kararag, sakbay maturog, alpasad nga makariing, sakbay nga pumamat, sakbay kamangan, di kita agyaman, agkararag kinapon Diyos, no? Dari kita masagrap da, nga grasya, uno sa inyo lang awagan na po Diyos, no? Dadaka sa mapasama. Manong nemi manipod idi addarayta nga okasyon o aktibidades iti barangay. Madlaw ko manong nemi. Iti panagtalnan di kiti talo. Iti maysa nga bigat manong nemi. Kanigdigos ko laing manong. Idi ta umay pumasyad ni Maya. Umayak man, Minerva. Ay, Mayag, dumanong ka. Hana ka di matlang nga makatisturbo, karuba. Ang magbagsunay, baka anda pa panam, mapamuag i-deliver ka na kita order da. Ito naman ito papang ko. Ay, kadigdigos ko ngay. Katsi ka. Di kan sabi nagdigos, Maya. Ha? Langak ka dito sa nga nagdigos. Pasensya ka na. Ay, among nataduma kami kit maliplipatak sila. Nagdigos? Amom, kasapuran ti bagi nga dolosan tayo. Ti laman ako nada. Tapno di kasta, ket nasalon na tayo. Kandi kay unay, manson na kita hangarubay nga, ipaunag tayo. Kas na kumati soft drinks. Yung nga what soft drinks di baleket. Yung ano kayo ito nag-soft drinks, ano umay kayo, pagatangin kayo. Yung makapalaputam ka din nga, minom ako di soft drinks. Datang orti pagkasdawag no ka. Napiapit ti kape. Aping ang di soft drinks. Anak ang di soft drinks. Ay, seltzul. Aping ang digos ka. Tapno na bang luka, tapno na talus ka. Kaya no padasam ti agdigos ti soft drinks. Oh, ang mamali na. Napagkat, badi. Madigayam, aping arod nga, padpadigusam data, buksid mo iti soft drink. Aping nga padpadigusam nga taonag mo. Kaya madigayam. Kasi kada kita mamarte. Nagdigos da ang peso. Yung naman digusan di arak di buksid da. Di kiti laman da ito. Ba't nagpesoan niya? Diyan man pa nangigdatakin ni pastor. Amda kwa. Ito no maminsan. Agsalutsud ka ito. Nuan niya di kiti rumbing nga saan nga ipaunag. Yan. Nuan niya di kiti rumbing nga saan tinga aramiden. Tapos malawlawagan tayo. Naibaga naman idin. Saan ka nga kang kanayon nga mapanit ka rubam, mga numaumad at arupam, kat kagwarada ka. Bakit pasensya ka na? Hindi Naliklik ka hamon sa mata na mo tag-chismis. Naibaga hamon ti pastor Gamadi. Nang narunagat hamon mo susto, di kiti bagbagami di. Ibaga man tamang kalakalog ni Milet. Ito ko, iti ko ang ibagam nga nilakay na tada, kabit na. Diba? Wala kami ti maaramid. Kaya no di kasta, at aramidem, no, matagtakan ka nga awan tera aramidem, at damat intergano ni pastor kada kayo ng Biblia, di ba? Diyan kayo, agbasa kayo sa diyan. Tapos no di kasta, kat amo kayo pa'y, nga serbihan ni Apo Diyos. Magusto ni Apo Diyos ka. Yung baglakid din ti may kayo dito, yung Minerva. Tado na kita na, mommy. Ang mommy nga ni Apo Diyos, hindi maamang na talaga na siya sino isuna. Kada kami, kinuhan niya relasyon tayo kuana. Manipod mat idin, manunemi, awanan di kita gwarwaras nga. Saan nga, pudno nga sasao. Nagkakapyan manunemi di kita talo.
daanan, mayang kinimilan. Nga dagitoy manunemi, iti sikat ini, nga registered nga chismusa, di kitoy iti registered nga awan ti sabaling aramidan da, no di aggaapa, nga paggaapaan daw no perpergenda di kiti karuban. Amudan manunemi ti umno apa nakikaruba. Kat kastan ti mapaspasaman. Panakikaruba nga mapantumulong, dagiti aktibo manunemi nga umatendar kadagiti activities iti purok, activities ti barangay. Ken saan nga maliplipatan ng manong. Iti panaki-attender da kadagiti Bible study. Aging ka nga dito'y purok mi manong na bautisarandan nga nagtamangan iti religion mi na sang kapamilya kadadapayan kapilyami dito'y purok mi. Dahito iti pakasalita akbanong simple lang may panggap lang iti panakikaruba. Sabi ko mamanong kaori simple lang tinaking ka inted kang detalya ti kahit kung may istorya nga padas ko, padas mi. Kaya sabi ko matadamata, nibati ng adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Ori simple lang nga may panggap iti panagkakaruba. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Minerva. Thank you, Minerva. Iting ka pa nagsurat. Thank you, mat kadagitay nagdunggag.